Hoy! Kita ba? Okay. Check 1, 2, 3. Check. Mic. Ayan. So today, mag-unbox tayo ng Samsung Galaxy A12. Ayan. Review lang natin. So, sabi na natin yan. Sirain na natin to. So, habang binubuksan natin to, ano na natin yung specification na spec na. So, meron siyang 5,000 milliampere na battery life, tapos display at 6.5 inch HD plus, no? Tapos meron siyang memory. Teka, singit natin to. Hatid pala yan sa inyo ng Entrego Express Corporation. So, yan. So, sealed naman. Ayos. Naka-sealed. Tapos, dun tayo sa memory niya. 128 GB. Tapos, processor niya. Octa-core. 2.3 GHz, no? Tapos, meron siyang side fingerprint. Security. Tapos processor niya, CPU speed 2.3 GHz, 1.8 GHz. Tapos CPU type niya Octa-core. Brought to you by Globe Telecom. Don't accept if the seal is broken. So, 2020 lang siya lumabas, no? 2021 pa lang, sorry. 2021 na pala tayo ngayon. 2020. Sorry. Siyempre, meron siya. Meron na tayong bagong pang-vlog, no? Tapos yung pin. Ito, alambre. Ayan, no? Infinity V display. Quadruple camera. Fingerprint. Pucha. Apat yung camera. So, yung camera niya meron sa rear. Resolution niya, multiple, 4.8 MP plus 5.0 MP plus 2.0 MP plus 2.0 MP. Rear. Tapos meron mga options yun. Siyempre, para ka talagang kumuha ng parang naka-DSLR ka. Tapos yung rear camera zoom niya, digital zoom up to 10 times. So, sobrang layo. Sobrang layo ng sobrang layo ng ano niyang zoom.
So yung ano na ito, RAM niya is 6 GB na. Tapos size ng ano niya, memory is 128. So yung ano na ito, lalagay ko na lang sa description. Ganda ng edge niya. Tapos type ano na siya. Anong type ko ito? Yan, charger. Nakikita niyo. Type C. Itong bilog, type D. Hindi, joke lang. Type O yan. Kasi bilog eh. Oh, diba? Kasing speaker niya, isa lang dito. Ayan. So, check natin yung SIM card. Baka meron naman. Uy! Dual SIM. Tapos memory slot. Meron din. Okay. Check. So, try natin i-open. Tapos may binili na akong cover, oh. Ano? Oh. Ano ba? Magic, oh. Diba? Diba? Oh. SIM card. So, try natin i-open. Ito yung fingerprint niya. So, lagyan na natin siya ng SIM card, tapos lagyan na rin natin ng